Betsy Bao Buenbe at welcome sa aking channel! Taas na naman ang energy natin, te! So, ayan. Gagawa tayo ulit ng bagong video. So, ang video na to ay walang iba kundi kakain tayo! Yay! Ayan, kanina kasi mga besh, nagpunta kami ni Bessie Wap sa grocery. Namili kami doon. Tapos dapat kanina magmumukbang kami. Tapos tatry namin tong mga to. Eh kaya lang busy kasi ako. Dami kong ginawa kanina. Ang dami namin. May bisita kami. Di wala akong time. Di namin nagawa yung dapat gagawin namin video. So ngayon, solo plate ang lola nyo. Ako lahat ang gagawa nito sa makatuwid. Kaya Bessie Wap, alam ko, papanoorin mo tong video ko. Ikakain na lang kita. Okay, simulan na natin. So yung video na to ay kakain tayo. Nagawin natin. Ang video na to ay, ano ba? Sinabi ko kanina sa kanina, nakalimutan ko na eh. Trying Arabic snacks. Oh, pinag-isipan ko yan. Huwag kayong ano. So, ayan. Meron tayo dito ibang chips. So, papakita ko muna sa inyo isa-isa. Oh, ito. Ang pangalan nito, Chips Oman. Maanghang siya. Arabic to. Siguro ito yung English niyan, Chips Oman. Yan. Tapos, meron tayo dito Mega Chips. Ayan, oh. May Arabic name. Tapos, English, Sea Salt and Vinegar. Ayan, oh. Potato chips din ka mga te. Tapos, meron dito XO Snacks Mix Munch Sweet Chili Pepper. Ayan. Ito yung Arabic. Ito yung English. O, diba? With translator to mga te. Tapos itong isa, ito yung naitriga to kanina si Bessie dito eh. Kaya sayang hindi niya matitikman eh. Sea salt, potato chips, mega chips din to. Ayan o, sea salt. Tataka siya ano daw to, tatawa-tawa pa siya dun kanina sa grocery kasi sea salt talaga, yung sinasabi niya. Tapos meron pa tayong isa dito, mega chips din. Cheese and onion. Ayan, cheese and onion. Favorite. Tapos, mega chips pa din. Tomato ketchup. Ayan. Big flavor niya. Tapos, ito, Pico Fresh. Pico Fresh. Ang flavor niya, paprika. Ayun, yung paprika. Potato chips pa din. Pero may sila sa potato chips dito ah. Sohar chips. Ang flavor, hindi ko alam. Walang nakalagay. Arabic eh. Walang translator. Ah, ito yung flavor nasa likod. Ayun oh. Kita nyo ba? Ayan. Tapos ito yung last. Barin Pupak. Ayan. Feeling ko cheese ko. Oh my god. Flaming hot flavor. Mga te. Hindi ako mahilig sa hot. Tapos syempre meron tayong water. Kayo mga te, mga besh, mga mahals. Pagkakain kayo ng mga chips, mga chichirya, marami itong MSG. Kaya kailangan dapat uminom kayo ng maraming water. Ganon. Okay, mga te, umpisahan na natin. So, ang pipiliin natin dito sa atin, ilan ba to? 2, 4, 6, 8, 9. Ang dami, 9 to. So, umpisahan muna natin yung medyo hindi ko, tingin ko hindi ko magugustuhan. Try muna natin tong sea salt. Gusto talaga ni Bessie na matikman to sana. Kaso nga hindi namin nagawa yung ano namin kanina. Hindi namin nagawa yung video kanina kasi busy talaga ako. Dami kong work. Kasi may bisita kami. Ganun. So, ayan, natitikman ko na siya. Ayun yung laman. Marami-rami din siya. Diba? Tignan natin. Masarap naman. Para siyang ano? Para siyang lace na plain. Ganun. Masarap siya mga bes. Hindi siya maalat. Bessie Wap, masarap. Tirahan kita. Okay. Sabi nga ni Bessie Wap kanina. Masarap niya, para siyang lace. Para siyang lace na may katulad dito sa atin sa Pilipinas, hindi ko maano kung ano, hindi ko maalala kung ano eh. Pero meron. Parang ano? Ano ba pangalan ng chichirya na yun? Parang potato chips din siya, pero yung plain lang. Ganon. Tapos, ayun, puro potato chips to eh. So, try naman natin tong tomato ketchup. Ayan, open ko na. Alam nyo ba, kanina sabi nga sa akin ni Bessie kanina, pinsot ko. Actually, hindi ko to damit. Kung sino man yung may-ari nito at makakakita, ayan, sinapin damit mo, wala kang magagawa. Ayan, sabi nga sa akin ni Bessie kanina, ano, hindi na namin to kayang ubusin. Sabi ko, pag naubos natin, after natin kainin niya, may UTI na tayo. Tapos tumawa siya. Made in Bahrain pa to. Yun, may nakalagay. Made in Bahrain. Ayun yung plug ng Bahrain. Kumaya ko. Ay! Galing lasa. Nakalagay dito, tomato ketchup, pero hindi siya lasang tomato ketchup. Lasang papel. Lasang papel. Seryoso, lasang papel. Ayun. Lasang papel siya mga besh. Try naman natin itong isa. Pero masarap siya. Ayan, try natin itong Pico. Pinost ko kanina kasi akala ko hindi siya nagre-record. Nagre-record naman pala. Napraning lang ako. Kasi nakakain na ako tapos hindi pala nagre-record. Di ba kung saya-saya naman nun. So, ayun. Hindi talaga ako mahilig sa chichirya. Siguro nung bata ako, ang paborito ko talagang chichirya yung ano, yung lumpiang Shanghai, yung tagpipiso. Tapos yung para siyang cheese dog ba yung chichirya na tawag nila dun. Tapos, 3 yung laman sa isang balot. Naalala ko nun kasi pag, ano, diba sa school papasok kami pagka Friday, ay Saturday, Sunday, sa bahay lang kami. Tapos, malapit lang yung tindahan. Okay, tatry na natin to.
Tapos, ano flavor ba ito? Paprika. Ayan. Sarap. Masarap siya. Parang siyang ano, lasang barbecue flavor. Parang barbecue flavor na. Hindi na siya parang ano eh. Ayan, nakalagay dito mga ano to eh. Bell pepper to, di ba? Pero hindi ganun yung lasa niya mga besh. Masarap siya. Baka ang bibig ko. Ang kulay niya. Sarap. Ang nagustuhan ko dalawa. Yung ano hindi ko siya. Parang ano siya. Lasang papel siya. Yun muna tayo tubig mga besh. Parang siyang lasang papel yung isa. O, try naman natin. Si salt and vinegar. Nahilig ako sa ano. Dati paborito ko yung crackling. Nung bata pa ako. Tapos, nung natikman ng mama ko, gusto niya na din. Napapabili na din siya sa akin. Sarap. Parang siyang yung layos na ano. Vinegar flavor din. Sarap. Sabi ko na magugustuhan ko kaya. Sarap niya best. Alam nyo, hindi ko maintindihan bakit ganun sa ano. Bakit ganun sa, ba't doon naman ako tumitingin? Hindi ko maintindihan bakit ganun sa, ang tawag dyan? Sa Dubai. Bakit hindi ako makatawag? Hindi ko matawagan si Bessie Marjorie ko, hindi ko siya matawagan. I don't know why. Alam nyo ba, nag-download na kami ng Booty, nag-download na kami ng WhatsApp, Messenger, may Skype na din ako, pero hindi pa rin kami makapag-usap. Hindi ko alam kung bakit. Sabi niya, yung Messenger daw nakablock na sa Dubai. Pero alam ko lang yung iba. So, ito. Mga besh, gusto ko tong sea salt and vinegar. Try naman natin to. Ito, favorite ko na tikman ko kasi ito dati. Bumibili kami nito ni ate, yung malaki. Yung malaki kasi nito eh. Si ate yung pinipili niya yung sea salt, pero ako ito yung pinipili kong flavor, yung cheese and onion. Masarap talaga siya, besh. So, ang dami niya pang laman, oh. Parang mas marami siyang laman kaysa dito. Ang konti ng laman. O, tikman na natin, besh. Titsura, yan. Diba? I told you, besh. Masarap. Takaw ko, no? Ito talaga ba? Yung lasa nito, ano, malalasahan mo talaga yung onion dito sa, ano na to. Tapos malalasahan mo rin yung cheese. Mahilig kasi talaga din ako sa cheese na chichirya. Ang sarap niya. Try naman natin itong isa. Nakalagay dito, ano eh, chicken and chili flavor siya eh. Try natin. Kung totoo yung cheese nis. Na cheese and chili flavor siya. Wala silang kaparehas na lasa dun sa mga chichirya natin sa Pilipinas. Hindi itsura nyo parang cropek ng ano, choking. Nakakamiss na din choking, in fairness. Wala silang kaparehas na chichirya dyan sa Pilipinas. Ng ano, parang maano mo sila sa mga chichirya ng Lay's, gano'n. Ito, kakaiba oh, parang pili ko hindi siya masarap. Okay, tikman na natin. Parang ganyan na lasa mo. Masarap siya, pero hindi ko type. Pero masarap. Lasang cropek nga talaga. Pero masarap. Lasang ano eh. Hindi ko malasa. Parang ano siya, lasang chippy. Yung tagpipisong chippy sa Pilipinas. Yung kulay. Lasa niya. Ito, kumakain din kami ni ate, bumili talaga kami ito. Mixed chili pepper siya. Ayan eh. May isang version nito, corn cone yung nakalagay dito. Ito, mix munch yung nakalagay. Yung isa nito yung favorite namin. Ang nakalagay doon, corn cone. Tapos kulay yellow siya. Ang sarap yung best, promise. So, try na natin ito. Dalawa na lang yung natitira. Na-try na natin ito, dalawa na lang. Tapos ayun. Itsura niya oh. Mix nga talaga kasi may star. Iba-iba to. Tignan natin itong star ha. Lasang ano? Barbecue? Parang inihaw. Ito naman ganito pagulo. Nabaliw na naman ako. Dumi ng kamay ko. Tignan natin. Rock bear. Meron pa dito kami sa. Ito. Parang ano to? Parang basket or ano something, net, ganon. Tignan natin. Parang cropek style ulit. Hindi masarap siya, promise. Ring! Will you marry me? Charot. Rock? Ayun lang eh. Wala na. Para sa yung nasa loob. Ay, natapon. Ayan. Tikman na natin yung dalawa. Ang sarap nila. Para silang ano, wait lang. Commercial break. Para silang ano, TV. Yung TV sa Pilipinas. Ito. Chips. Ang nakalagay dito, Oman. Ano to? Oman chips. Tikman natin. Ang nakalagay dito, ang flavor nito. Potato chips lang nakalagay. Chili flavor. Patay tayo dito. Hindi pa naman tayo nahilig sa chili best. Yan o, itsura niya o. Red. Tikman natin. Hindi bet. Hindi ko maintindihan yung lasa, best. Tubig, water break. Cannot be. Last na. Busog na tayo sa chichirya. Nangyayari sa kanabukasan natin ito mga besh. Tapon ng amoy. Dito itsura o.
Para siya. Ay, nung bata ako, naalala ko, nabot ako pa yun, yung tag 50 centavos lang yung chichirya, yung pom-pom. Bibili ako nun palagi, dun sa tindahan namin. Ay, dun sa tindahan namin. Dun sa harap namin tindahan. Tapos yung lola ko nun, nagtitinda din yun ng ano eh. May tindahan din yung lola ko nun. Kain-kain din ako ng mga chichirya niya dun sa ano. Try na natin. Ay, masarap. Pero maanghang. Ang nakalagay dito, ayun oh, flaming hot. Maanghang, bes. Pero masarap. Maanghang lang. Ano siya, anghang? Hindi ko bet. Ayan, natapos na. Ano siya, maanghang siya pero masarap, para siyang cheese. Lasang cheese siya. Pero maanghang lang talaga. Hindi kasi ako mahilig sa maanghang talaga. Kaya ayun. So, ayan, natapos na natin ang pagpo-food trip. So, totoo lang, ginawa ko lang talagang dahilan to para makapag-food trip tayo. At ayan na nga, natapos na natin yung pagpo-food trip natin. Ngayon. Nakita nyo na kung ano-ano yung mga chichirya, yung mga chips na pwedeng, hindi naman pwede, yung masasarap kainin. At saka, syempre, yung mga hindi din masasarap, diba? At least try natin, diba? Yon yung mga chips dito sa Bahrain. Yan. Sa susunod naman, tatry tayo ng iba pa. Try natin makahanap ng mga candies doon sa sa grocery pagka nakabalik tayo doon. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang video ni Mama P, ang pagpo-food trip at ang katakawan ng anyong inang Reyna. So, ayan. Bye! Hanggang dito na lang ulit. Mga friendship, mga besh, mga moms, mga mars, mga te. Ayan. Napanood nga pala nila Ezekiel tsaka ni Jacob yung video ko. Tapos ginagaya nila yung mga te. Hindi ko naman alam na gumagano'n pala ako. Hello, mahal ko. Miss na kayo. Mahal ko ni Mama P. Miss na kita kuya at saka Jacob. Lapit na uwi na si mama ha. Ipon-ipon lang tayo. Love you. Bye!